partridge in the pear tree. On the day of Christmas, my true love said to me, three presents, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love said to me, four calling birds, three presents, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fifth day of Christmas, my true love said to me, five golden rings, four calling birds, three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. Da kayo nga bubuya po nga 11 million in the house ala ka agla. Da kayo po nga bubuya ag present kayo ta lagi tinagan nyo kagiti 10 million. Dingding kay lata na po ta agluto na pay ka awan pay ni Mami May. So nga nanungsan nyo pa lang iti sound mode. A Christmas tree, a Christmas tree, how green and gray your black tree. A Christmas tree, a Christmas tree, how green and gray. Mana Angelina absent ko na na. A Christmas tree, a Christmas tree, how green and gray your black tree. And when we the cold snow, as when the sound of Christmas blow. A Christmas tree, a Christmas tree, how green and gray your black tree. There's an old Christmas card and an old dusty tar, and it brings back sweet memories here to me. Though it's faded and worn, the precious has them all. When I found that little old Christmas tree, I thrilled with every word, every line. Yes, I always sentimental around this time. Brought me head to teeth, forcing over Christmas cheer. It's the memory of an old Christmas card. Silent night, holy night, all is calm, all
what I think. I have got no stopping. I set up my picky band. So please bring me fishing that I can have for now. To give my senorita something for Christmas time. I don't know what I'd buy for her. I think I'd buy her a rose, so she can wear it in her hair most everywhere she goes. Ooh, Christmas without you, I'll be so blue thinking about you. Decorations are red on a green Christmas tree. Won't need a thing if you're not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue hearts start calling. You'll be doing alright with your Christmas so white, but I'll have a blue, blue Christmas. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue hearts start calling. You'll be doing alright with your Christmas so white, but I'll have a blue, blue Christmas. Ding dong, merry little heart, remember bells are ringing. Ding dong, merry little sky, let's ring with angels singing. Hosanna in that valley. Ding dong, merry little heart, remember bells are ringing. Ding dong, merry little sky, let's ring with angels singing. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from sinners' fall when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy from God our Heavenly Father. The blessed angels came, and unto certain shepherds brought tidings on the shame, how there in Bethlehem was born the Son of God by name. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. The shepherds came to Bethlehem, where I their Savior did. They found him in the manger, where oxen feed on him. His mother Mary kneeling down until the Lord would pray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy.
still alive. The hopes and fears of all these are making me tonight. For Christ is born of Mary and gathered all above. While Moses sleeps, the angels sleep. There was a wandering love. Oh, morning stars together, focus thy holy bride, and praises sings to God the King, and peace to men on earth. The virgin knew we had a baby boy. The virgin knew we had a baby boy. The virgin knew we had a baby boy, and they gave him the name of Jesus. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. Oh yes, believe him. Oh yes, believe him. He comes from the glory. He comes from the glorious kingdom. He comes from the glory. Come sing a song of joy for mankind of His glory. Oh, sing a song of joy, His grace so full and free. Please sing a song of joy that you will find His glory. Let's sing a song of joy that will be so peace. Time is bright to our soul, and it's full of darkness light. Please sing a song of joy that will be so peace. Come sing a song of joy for mankind of His glory. Oh, sing a song of joy, His grace so full and free. Then sing a song of joy for mankind of His glory. Let's sing a song of joy, then everyone be happy. From the cross, mix and mingle and jingle and beat. That's the jingle bells, that's the jingle bells, that's the jingle bell rock. As it's Christmas season, so there isn't any reason we can dance a Christmas polka. You stood out ringing, everybody singing, dancing a Christmas polka. Christmas trees and party, they can free, run and jolly, and love just beauty, yeah. It's a wonderful world for the boys and the girls, while dancing a Christmas polka. As it's Christmas season, so there isn't any reason we can dance a Christmas polka. We
hear sleigh bells ringing, everybody singing, dancing a Christmas polka. Christmas trees and party, they can feel one of joy, and love just fills the air. It's a wonderful world, full of boys and the girls, while dancing a Christmas polka. Oh my Lord, we send your son to save us. Oh my Lord, you parents that to save us. Oh my Lord, that save us, that save us, and we love you with much more. Oh my Lord, and in your crack they found me. Oh my Lord, adore and hello crown. Oh my Lord, they got it all around me to see it and adore. Oh my Lord, you've got the celebration. Oh my Lord, they can't begin the legend. Oh my Lord, and full of admiration, they realize what they had. Kaya bisa ka sa paisa sa pagtitipa. Dila mo yung awal niya. Kung hindi mo makukumita.
singing Christmas songs. All the way back. Come, they go, we pa-ram-pa-pam-pam, ram-pa-pam-pam. A newborn king to see, pa-ram-pa-pam-pam, ram-pa-pam-pam. To lay before the king, pa-ram-pa-pam-pam, ram-pa-pam-pam, ram-pa-pam-pam. So to honor him, pa-ram-pam-pam-pam, when he comes. Here's comes Santa Claus, here's comes Santa Claus, right down Santa Claus way. Wakes and makes and on our heads ring, they're pulling on the rain. Bells are ringing, children singing, always merry and bright. Hang your stocking and say your prayer, for Santa Claus comes tonight. Here's comes Santa Claus, here's comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He's got a backpack filled with toys for the boys and girls again. Here goes sleigh bells, jingle jungle, what a beautiful sound. Jumping bells cover up your head, 'cause Santa Claus comes tonight. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the peace long live the world, and then in their pining to be a peace and the soul that is worth. A thrill of the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Eliani Domingo, ni Manang Lina Cortez, ni Daniel C. Channel, ni Nicole Bertuan, Pat, 5 ni Marjorie, 6 ni 2020, 7 ni Arceli Lizardo, 7 ni Ezra, 9 ni Frederick Dian, 10 ni Fertilized Baby, 10, 11 ni Hamad Albaini, 12 ni Altea de los Santos, 13 ni Heidi Pinol, 14 ni Manang Perlita Aglipay Machas diya kamukurang. Yawan nagan na diya po. Kita kayo nga 17 na po nga bubuya. Sino awan nagan na? Joy to the world. Lapawayak kakabsa tunay no nakaturog to no isunod ti mabunot to akison ititay tulatan na diya yung load nan. At least pag giyamang ko kada kaya amin na po. Melo Jane Tolentino. Melo Jane Tolentino. Ni Melanie Uganisa.
Mo dati. Melanie Organisa AJ, Organisa, happy watching AJ. Naglamis dito ni Melanie Organisa, Melogene Tolentino. Yan, 18 na. Ala kagyaman na ka po, Paskuan. Merry Christmas kada kayo. Amin na po. 6 nubigaton, 19 days to go, more to go. Christmas. Ulay dito, sir, naglamis dito yung manang talagang mayat sumulot. Ito yung babaan, ito ni ka talagang mayat tipan na i-air na, mayat tayo maturog kuma. So nga, guwarda kitay ulu-ulusan nga na napupuskol dito itata. Naangin lang kami. Hello to Eliani Domingo. Hello everyone. Kung danaga mo Eliani, baka mga baka. Wampay ni Lorna. Once. Naangin ni Suna dito. Kami naangin tipo kami. Naangin iti baba. Nasa lumsum. Talaga nga tiyempo na. Napokas lapad di Pilipinas Hello, kadagiti 19 million in the house. Sino kayo 19 million? Nadamay sa simrat nga magkatok. Kung sir tayo ba? Lago ay pasal ka man ni Lorna baka mga abamanayin. At afi ko kasjayin. Lorna, sumrat ka ko na. Tao tayo pumanaw kanto mo lang. Ang thumbs up ka lang. Ay, di man ang kasjayin mo. Nunya tiri, inyon nunya iti agtudo kada agtudo na lamis agpapada iti tiempo. Ngam pagsiyatan na awan tista isno dito Hello to manang Adelina Portuguese. Adelina Portuguese, happy watching. Play ni Apo Portuguese ni manang Adelina. Naimas ti balatong nga si Daon. Kadagiti 17 million kada kayo amin na po. Thank you very much. Adapay hanga nag-thumbs up 18 million O danaga mo manang Adelina Portuguese. Thank you very much sa manang. Okay, Heart the Herald, the Angel Sing. Thumbs up kurang. 18 kayo kung 14 lang datoy. Anak pinagparparang nga po ko agluluto na kanya agkukuha na kita pagpagdigusog ito bing na nabanugak pa lang nagpatpatang na umanaw-aw iti tawangatang si kadagiti amin na po nga kuha kung kayo kita dito napalutak tatay. Oh my love, oh my love. 18 million. Happy watching kada kaya amin na po. Ay ni Jimwell Dumaging. Happy nakin gayim ati Jimwell Dumaging. Anak kaya tilot ato tinabak na kanya kun talon dudwala tinabak nan. Sayang. Dating ni Lorna. Hello Lorna, sumurat ka Lorna. Ang kapay nakaluto Lorna po, unya mo datan nakadunga bisita mo Lorna. Baka sponsor na sir ko na. Sigurahan na mo ambang agme-message man ng kanya kaysa agkarangabag ko ibagbaga ay i-message na man natin kung kuna ka. Yama mo ka mo dati Jimwell Dumaging. Lorna, ag-thumbs up ka Lorna. Ada suna adara dita ni Lorna. Won simret nga man pay nagahampay nag-thumbs up. Yak pa inala jay na ba ko gadabigan ni DJ. Alam man ang sayang para mo Jul.
20 million in the house. Thank you very much, Apo. Tata. 20 million. Sino ba yung atasimbra? Wala ako magbalin mo nga 30 dito yung live streaming ko. 150 sa aji inabak ko. Apo, ado amanang no 150. 150 mo no 50. 20 million in the house. Thank you very much for dropping. Lorna, thumbs up ka Lorna. Sayang nga tamay sa nga butos. Merry Christmas Lorna. Naimbag nga Paskwayo amin na po. May gaway diti panagbabayan iti 2019 kinamalas. Dahil 2019 nga taon na po, malas itinsang bay na kadatayo amin. Inyaman nga sa nga lubungan. Kakapsat ka po ka natin COVID. Apo, nagswerte ka man ang duwa ka ng abak mayatan. Asador. I-message mo DJ, yan AMC, DJ nag-livean na. Katay ko, ajay ni Manang neliwat po ko, in-post na ka, yan intagnak pay. Hi, hello to Daniel C. channel. Ading nalodang kanwan, na-load ko dajin. Nakapsot internet ko na 21 million in the house. Nalodak ni kwan ani Daniel si Cardenas Baday jay na kwan na kayat siguro tulod siyempre alaka napayalang ay padawat yung kagayong ubing kakabagyan nyo at least thumbs up dancer ko na apay hanganay na yun o 24 million kada kaya amin na po ngagbubuya 24 million agparang nakmadamdaman no bulaan tayo dati susurat ko tamadamati ang susurat 24 million anusan nyo pa lang iti Paskwa makipaskwa kayo pa lang 24 million in the house, 2020. Lorna, Merry Christmas. Awan pa yung agan ko, sir. Adan ni 2020. Adan agamon 2020. Impang ko tayo 2020 katayin. Ang mabalisak, iba kung gani ibagak nga 2020. 2020. Kung ka tabalitada, o denggan nyo, tinagnagan nyo, ni Marjorie, kastamad kin ni Ailiani Domingo, Dan, ni Daniel C. Channel, ni Ezra, ni Manang Lina, ni Frederick Dian, ni Lorna Domingo, 2020, ni Adelina Portuguese, ni Manang Perlita Glipay Matias, ni Melo Jane Tolentino, ni Heidi Pinol, ni Eugeo Ganisa, ni Ateya de los Santos, ni Arceli Lizardo, tapos ni Hamad Alaybani, ni Fertilize Baby, apo Fertilize Baby kin ni Nicole Beltran. Dakita po ti ay adanagan na. Awan Pasko siya, dayo pamilya. Awan Pasko. Alam ko uno rin adayo pamilya yun, nagragsakan nyo lahat at bagbagi yun, alang nga, adayo lang ti pamilya yun, aglidliday ka. No, pabayan nyo, no, kung adayo ti pamilya yun, kakabsad na kayong OFWs, pawitan nyo dati kalalaingan nan, uray no, naragsak dalatan, naragsak ka maglatan. Pawitan nyo dati kalalaingan na, ipakwa yung naragsak da. Kapilitan ko na da. Kapilitan, sir. Kawitan nyo ti kalalingan ni Dapo, tanong naragsa, dati di Pilipinas nga agpaskwan, ilaklak am na kayo latan, tanog subo dat tinubong, kasla nabsug kayo mo latan, kasdi lang. Awata berlata kanya yun na po, tano hanga po kadakwada, awang kayo kumatito yung abroad. Paglakanya ka tadat, tidamami kinimani, agadi anak ko nga doa, at pipinas ko kami rata dito, no, rewan ti handame, okay lang. Ada mo din ng ay Pilipinas gijatin ko ang
Okay lang mo't ata. Siyempre, duda di jay. Naragragsa ata si kami. Babasit kami dito eh. At least naragsak kayo mo lata. Nung naragsak kayo mo tang. Kasi lata di panunutan yun. Makipaskwa kayo to. Baglaan no. Makawid kayo. Malpas di kontrata yo. Gawid kayo tumutan. Nalpas. Maminsan lang pa nagiturod. Ikadum yo lang. Ikadum nyo lang itirigat ka na iliw yun. Kasi no mo ikudum nakamulagat ka po. Mulagat ka, nakamukat no da kayo Pilipinas. No ang ka professional di Pilipinas, uri no professional ka no, ano masara ka mga trabaho. Po makisig ka ding. Kaya tan di makisig ka da makiraupan, no mabalain. Thanks sa pagkaw kabagis na sa patura kawan luto. Diniretata. True, kuna niya po Melanie Ogani sa gusto. Uray no kunya rod. Apa yang kapela na ruwam ya matibiyag ta brod mo. Alam taon nyo 5, 4, 5, 2 kada lalaok ang kay kadamdamon. Kinyan tulangan no mano taon nyo dito ya brod ang mga 20 taon nyo. Kasi no Pilipinas lang kami Pilipinas lang po iti pampanunutan nyo. Ayaw nagmauyong kayo. Agmauyong kayo na Pilipinas lang iti pampanunutan nyo. Dati kaya brodan, at least no nagpawit kayo, napindas lang iti kasasad dagi pampamilya tayon. Okay yan. No, apo. Babatampay na ta, paspaskwa ka na piyesta. Tinapatag ka, sumangpo na tayo ti euro kada sweldo yo ti kada bulan. Tawam mo ti agawid tayo di Pilipinas no ang kaya abroad ang kay mga professional no nyo professional kayo no awan ti pagtrabakwan nyo awan na sikat ti papanam di jay kada gapas no awan ti adu nga talo nga ginatang-gatang yo nga padak nga kuna manen awan kano mistra kayo ta kuha ka babalik kayo ang barangay treasurer kada secretary nga manula sweldo o batamon na ipawitin namin in sir aping impawi mo namin present ko na ni Ateya de los Santos aping impawi mo amin Elian nang ibati aka ko mauray pang tabakom lang mo Pangibati kayo mo at ipang tabako yo mo nga masapo ni Pauyo amin jay kayo no da asawa yo nagganas da asawa yo Mangibati kayo mo at ipaggarampi nga yung ako nada kasano no kayo mo makiagdeo kayo ay Pauyo amin ng kasano nawan ti paggarampi nga ako nada dewa pang tungit ko na sir ko na manang hindi din ako so pa'y manang pawit amin sir panagtatabako panagtatabako di kalabaw nga po pinata hello to manang Perlita Glipay Matias pang Noche Buena da sir na naipadalan po nagsapan 30-30 ta Noche Buena madamdaman may busdan to dumawadan to manen pay lang 6 na bigat Noche Buena 20 po nalpasan busdan nang iba tinakipang tungid sir ko naman niya po Melanie Organis. Anyo na nga. Ay, apa. Mapugang kayo. Ipapawi yung amin. Awalang matigatang yung pampantiyaw. Sir, gamit ko lahat. CP ko, 3 ko na ni Ateya Nicole Beltran. Nagatuto CP mo. Padawa mo man tamay sa talo CP. Thank you, kini Ateya Nicola ka mabaling ka kung mag-play TV live videos ko mo tap no madumot ti WH. Anos lang nga talaga sir ko ni Elian ni Domingo. Bagpaking kata na napatador mo nga balay mo kasi ako rin balay ti sa paigo di Pilipinas kawang pa nila patador mi kini Mami May. Nagyayang kami lata ti Spain na nga agpadakkel tubingan ng bagtulang no bumaruda. Hello to Glenn. Hello ading. Happy watching to Glenn. I want Glenn.
Aya po manang ba Glenn ibagam ta agpa-like ka kanda kita aguybuya at ay picture ati barom nga maki-contest ka no apo. May sani aji putot ni Glenn manang Angelina nga maki-contest ka no iti nya mo na aji pakikuntosan na. Kinita ki sumuti kadwan ti like. Tulungan kan to no madamdaman no agwana. Agpa-contest ka agpa-like ka nag-like na kon kuno. Agpa-like ka papapintas jay mansion pagpapansyan, hamoy anyo na kapintasan ta mansyon. No, garamit kay di mansyon, atin medyo natayag, hang atay malayos. Ta sayang dagiti sa alas sityo kada pungpungan kada glalok no aglayos. Isupay ngay kaladyan alikabam data at sa alas sit nga nakangingina nga Cleopatra nga animal nga kama no glayos kasano ipangatom di jay bubong o ano na 20 million. Ala, thank you man ang Angelina kana yung panag-like mo kana yung putot ni Glenn ta maki-contest ka no may. Han nga malos di balay sir depende ti bye-bye sumalta ka apo. Ay, ore mo si kami apo Gio ganisa. No sumalta di jay ayan nyo na ka nalayos kami mo di payaganan. Hanga malayos di jayan nyo. Dakkel nga layos no kan. Apo Cleopatra nga kumana nga te katre apa opisupay mo bra ni pangatom di bubong nalusit tumula di bubungon narusod tumula no katagdag sain so nga nari oy ala nagadukay tata nagbubuya 24 million apo iso nga kitkitak dagi na layos kakaasida apo. Siyempre, agad nagpinta damin, nakagati aglako pinta, nakalako damanin. Agad aglako ti galban, nakalako damanin. Aglako ti lansa, nakalako dalata. Kaya kamo no, kasano tatati bibiyag na kita nalaylayusan no, ado tinaor nung danga relief goods san. Ang istorya ka man ti pakabanglesan ti kanil kon, kung naman ang Angelina Cortez. Panang abang magdengdengag kagisamsam mo kamot Iso nga narigat na po. Pamayan nyo na dukwar tayo. Ala, papigsan nyo nga papigsan nila kayo. Pagigupon nyo tidigo tano nalumog tuno sumangpad. At least nakasagana iso nga pakutungon yun to no limumog kayo dito abroadan kasi gila tapamayan yun marigat no dala to kwarta tigiganan na apo abang nga da kwarta kaanti ka ang kidi naping bintas nga matay ka ti kaan nga matay ka nga nabisinan. So pa man ang pagkatayan na asawa yung nakukutong pakanan nyo, pawitan nyo itatag, palumag, tapos tunto nagawit kayo, nakasaga, nakakabsat. Pagutungon yun tumida. Di ka ikaron, nagititaw-tawon nga kaawang ko, kung naman yung muta. 23 nga milyones nga agbuy-buya, happy watching. Ang katawan ni Manang Angelina, lalok man na yun. Kadi gusto manang, inyang karuti, ado nga kwarta no hamag sidsida. Apo nagkutungkan lang ka, di kasama mangmanganan siya mo natapang panunuto mo. Kasano nga dinagkutong ka, diyan mo gumagatang tisida. Tanakarmutamot ko na namot no kwa. So nga, kasgilatan, tibiyabiyagan. No, dakwartag, sidacho ko nawan na, diawan. No, kas Twitter-igrigat, tibiyagan ka, sa tayo mo no kano te, no kano iti panakataycho. Natay ka nga nabisinan, narigatan nga para magda. Hello manong. Nya ko na ni Glenn. Hello manong, sangsangpot ko. Gapo bra. 250 pa lang like ni na manong jay daduma kadwa na 500 ti like dan. So naudin ni Kevin manong ko na. Ako kata agi ko anak tota. Agi mangtidak ti kwa madi na kami kahit no nagarami dak di kalman glendong apo sa nasuro nga sa gasot
madinamot kayaton nga i-accept na kapilitan in-delete ko tagayan basi-basi lang no agpa-mention ka. Nasurok na sa gasod sa jempang ka. Ay di na kaya nga accept in-delete ko kapilitan nag-rekat tag-type gamin. Agpatulong ka kan dagiti OFWs ang pakilay bagaman tay like you ko na maano ko maudi no ko. Adult friends ko ang nagrikat tagtag makaulaw mo naglalo rabi kita to no masangok tagtugaw ore ka ta 15 pay lang madsong agpalaiklatan nila ani Kati patulong ka kan dagiti admins ti liwliwa dagiti duma tagi adult ti friends na patulong ka kini ni Laubelia ni Maribel pakilike yung man dato ititbuti link na kami kanya no saan ipusan na ay itaganak gamin madi mo gamin nga mabalin nga ipandidya unag ti page ta kwadadya baka no ma-penalty nak di page si Lendong. Ayan, Niglam Molina, watching. Diyak mo ano mabalin nga i-public damagaman na Glendong no mabalin nga may public aja ipapalike yo nga contest. I-public yo narigat gamin no naka-private narigat nga surkon. Naka-public. Iba ka kini Kati tay public na. Ato nga nagado nga kwa friends agi pakuanak to. Agi mention nakto tano madamdaman no adanto time ko. Ipay-public mo kini Kati tapno ado ti makakita ng like. Alak oray no bulbulong lang di si Danila kay na luumog ko na. Mayat ati kwa manang AJ mayat ati kwa no bulbulong. Oray siya bulbulong may alatan. Oray ang lumog ti bagay ko basta lumog ti tiyang ko. Lumumog ti tiyan kata pati lumumog amin di kami kayat. Oh, thank you kano kada giti nag-like kada giti putot ni Glendong. Kana mayamat ni Ajay picture aja na mo Glendong nakawagwapo mat. Agpalike kay pagamkin ni da kita agbubuyan ni Lani Domingo makipatangkan paki-like yo man dati putot ko kunamo na. Inyaya ka di contest yo kung contest mo ti badbado. Hello to Chenny Lover. Thank you very much Chenny Lover. Pasensya ka na kanina ate na nung naka-live ka kasi nag-stop na ako sa live ko tapos bumaba na ako hindi na ako nakabalik sa live mo. Pasensya ka na ate. Hello to Chenny Lover. Ang ganda-ganda ni Chenny Lover nung nagla-live. Melo Tats ang kanyang YouTube channel si Melo Tats Chenny Lover. Ala ko masapol nga uray no mabayag paglanoy bagam kini Kati nga pa-like pa-mention ta kasi no sakay to lag pa-mention into no ka narigatan maudin ton. Dapat may public dapat may public setup no may share. Kasi no hanga naka-public gamin Glendong ha mabaling nga may share narigat tag like. Hello ka nagdi 23 million in the house. Naka-live ni DJ Kevin J kakabsat iti ang Banatiran na internet radio. Banatiran naka-live iso na. So lipas ko lang dati agbuyan ak madamdama. Naka-live iso na kakabsat. Mayat ti bulbulong
na sustansya papatidog ti biag ko na ni manang perli taglipay ay manang kay kayat ko ti bulbulong agata bulong iti ay lako da dito bulong ti kamutit bulong iti marunggay sida kami ti bulong iti abang nga presko bulong ti kamutit nya pag bulbulang niya dito yung lalako da mayat nga talaga no iti babakutan paspasan nyo ti bulbulong bulbulong ti bulbulong iti si daun nyo apo da kayo ngayon nga babakot ta karni narigatan aduna iti kuanan no kuan narigatan nga para iti babakot tagriuma kayo puri siya ka nga lalakay matan anyo paspasan nyo ti dati bulong ang apo alwadan nyo mata baka makakita kayo ti bulong ti smuggle ka pati si daun nyo mo bulong lang ate na natang ti dagas na no bulong unas ako bulong ti sinelas ako na ni Melanie iso ko ti maggarudan nga alwadan nyo bulbulong ti kayatan nyo badamdamawan ti makita yung nga bulong pati bulong ti smugglan na sinelas si daon nyo narigat ang katawan hello kata kayo hello to Lorna ni aglalaw ko na naman ang Lina hello Chenny Labor magdababa ka ng bahay mo Chenny Labor iso nga sa bagay naimas nga talaga mo ti bulong pareha dito yung kagimatang ni mami may ka rin naman puhang nga napait kakapsat sumamit mayat ti samit na jay bulong na amuyo ti style tapno ang kayo sida kay ti bulong ti pareha gluto kayo sabay nga ipisok mo agsalad kayo ti bulong ti pareha sabay nga ipisok mo diyan ti kaldero nga agburburag ti danom na apo nagpapudot kaya burburot pa ang umusem kayo sabay nga ipisuyo kita mahanga na pumait ngam no nakamilugrog kayo nga mangipisok dati bulong pareha po pumait padasin yun to umusem kayo sabay nga ipisuyo diyan ti agburburot nga danom ada group da bakot ko manong tapos 1,000 ti abaken ti mga bakman 1,000 ko na sa bagay no ti like na may expose ni Kevin may expose dyan na iyo kasla model nanto baka no aji mga baka alam na nga i-model di yan ti aglako ti badbado ti ubing once isu ti arami duk no kahaan nga napait pareha aman na namin anon nga pa apay hanga napait ati pareha ko na dano kay umay nga sang ibisita mi ko no sabay nga impisok ko musumak ko na kasi no nakamurigrag ka po no po napait na agpapay sorry padasin yun to aja yung style umusem ka nga muna sabay nga ipisok mo ngum no nakamurigrag ka napait ti pareha padasam to AJ uno ni sino gidi mahilig ti sida ti bulbulong manang perlita padasam to ti umusem tako na ko na ni mami may kapay nagimas dati nga parian ham nga pumait ko na kasanuhan nga pumait mami ko nakausum na nga naka-smile na nga nang ipisok ko nakatawa aman padasam to padasak tumang ko na bus nga pumait ala nagimas ati paria kas dati man pala ti paria nga hanga napait ko na once sir na imas ti bulbulong na tatemos ko na umusam nga sa anganap aman nagpaiso dati ako na naman ng Adelina Portuguese. Ako na dahil napadasang tayong bagada. Hindi ko na nagpaypay ang patpachim ko na. Napait, di ba no pareha napait ko na. No musum ka, talagang hanga napait ka absat. Siyempre no nakamisot ka nga kanang kanayon, di pumait. No nakamisot ka, makipulapul ka ti kakadwang mga tattao. Wag lalo kiti Ilocano. Nakamisot ka kaya pag unyan da kaya po kabutang da ka kasi mo la di pareha so masapul ti karinyo di pareha mo la tanon na imas nasamit mo't isuna yung musem ka mo't siyempre no nakamisot ko nga agluluto apo umimas mo yung luluto no nakami nakausem ka na nakamisot ka patpatchim awan ti karinyo na kano agluto iso nga agluto kayo mo tubing da kayo nga agan anak pa ilang masapol nga numadama usem kay nga usem kasi mapagpagustuhan at dapat jay certificate no mga bakmanong la no garamid da mo tubing masapol mo
Ako nakamig nagkati dinagluto di pariya ako itlog na sa nagpaitmod ko nan. Ajay pariya nga ni kam tilog na hamo nga pinagkel nga naling iso nga hanga iso nga napait. So nga naglo garamit kay mo tubig usem kay nga usem tapno na usem to jubing. Nya ko ka madama na padpadigos tubing. Oh my Lord, you send your son to save us. Oh my Lord, you better Ang katawa ni Wanang Perli na siya sa jogak. Nung kararamit kay tubing, kasi mo lang nagluto kay tubing, musem-usem kayo kagaya siyempre. Iwi pula si pulpin mo datay usem mo no napintas to mo it. Aman sir, naimas ka, naramas ko pa itiasin ko na. Ay, talaga nga sa baling klase ti pariya di nagatang mo. Pariya ti pariya itinuang. Naimimas dati tikatangan nyo nawa kami nagatay dalakkel nga pariya. Wano kasi di no ubing napapait no na ubing no yaka mo ada dadakkel ti kuan natay gumarasgas nga pariya ngam no dagatay ubing gamin apay di ubing kami ke dagati dadakkel ngam kabusel nga pariya ke manang perlita na idi ke agmulan ni inang kamapangkualan da jay ramasak ti asin wano ling taom da jay idumudumo iso na iti bugong nagimas da jay wano itunom aji bulong aji bungat parya nagimas kasi kumati kahit kung sita tata no nagapo kaya no daka di jay pensyonan ta ada parya ko mga putahe da nakasjay da jay timunang may boss so nga iso kanya no siyak ti aglutuhan nga napait ko na ni manang ayo sula nga iso no siyak ti aglutuhan nga napait ada style na manang ano sumamit tapariya no napait datalino to Lord na uno ni Eliani Domingo tano sumamit data ikam ta sukar nan sigurado sumamit Sir, ada style na talaga. Ada style na nga talaga ang siyempre aming nga ba nagada style na. Hello Lord na Domingo, di ba Lord na pumait ko na. No problema ay pinagpait na ikamasukar na basit. Stylean nyo mat ate agloto. Hello tumanang perlita glipay matyas. Happy watching kada kayamin. Ito nang maminsang nag-live na ka ornusag to datoy intid datoy may isang sender ko iti pakasaritan ti biag na ornusag to datoy ta ibasak to napintas ka kapsat ornusag to ta aramidik to nga kwa atay pakasaritan ti biag na kasla kwa ibasak to dito YouTube ko takan na lang aglalok ti pampano aglalok ti matap-topic ko dito. Dagiti 24 nga naka-online. Thank you very much sa apo kag thumbs up kayo apo. At dapat nabatbati nga 27 minutes sakbay apo ngagpakada to'y numutibiyang. Thank you very much kada kaya amin at anos yan. Amuyo ti naimas pa nga masida nga ililiwag kumatay tarong nga kaludit. Atay tarong nga kallo di dati medyo pa'y hanunay nga takkel nga tarong kakapsat nga lingtaom sa mo idumudom ako nagimas dati nga liningta nga may kamti kamatis uno asin anya bugong kon kalamansi so ti pagisimutam dati tarong nga malingta man ng Angelina ako nagimas tarong nga liningta na imas di liningta nga tarong nga tay nangangat at medyo dakkel nga kalodit kasi no kalodit basit unay mo no kalodit
No kaludit no kuna na ulo lang ti rumrumar no kaludit so nga medyo ati dadakkel mo ta. Tarong nga kaludit kunada. Apay no napu daw ti anak kunada nga ngay naramid ti daw no nangisit naramid ti rebi kunada met nga paiso ka di sir. Agpada da nga napu daw basit mo yan nalipata mo ta na po. Diyan mo nalipata ko no hindi naramid mi diyan no napu daw no nangisit. Kaslamo lang datay ata question mo manang ka datay question datay anak ti baboy jay anak ti baboy ko dati buryas ko inanang sino ti tatang ko kunana di buryas kan datay takong ko mun isang batay takong ko puday takal ti problema nakong tay di naramid da ka nakatalikod na mo di ba nakita ti rupa na dati kay buryas kan dagita kong damagan datay buryas apo no anya ti asino ti tatang na pero kung natatay takong problema data nakong tay di inaramid da ka nakatalikod na kang ko nakita rupa na di customer ng Angelina 26 nga naka online thank you very much siyempre hindi naramid mo talaga nakita nakatalikod mo asin no pa no niya tinang da kay kanda jing ngata ko nga muna pa sino ti tatang na sino tatang ko kun natay buryas ko hangko ang muna kong tanang katalikudat na paubutan na mo idi ko madimugag nga padata dahil ito pra anda talaga nga palikod ti panang tira na ka dagiti 27 nga naka online. Thank you very much. Ay, present kayo 27 nag-thumbs up kayo. Paubot katawa ni Manang Angelina Gilda. Apo, di ba? Problema dati yung buryas garod mo sinutatang na anak ano mamudain nanang naata nakatalikod ka mo idinaramid da customite. Nung nagiti ubi nga po nga gitay inaramid da po nga kitay labwag ako amo nga talaga datay nanang titay at titatang de jubing taim pa data da mo idinaramid da isuna 27 million apo ado kay nagbuyer at ta awala ti di malaglagib sir kun ni Manang Lina ay question ni Manang tatay nga napu daw ti ubing numaramid ti daw karabi nang isit ko na nalipata mo ti Manang di pa nangaramid baga gini putot ko ide iso tayo iso tinangalak da yung bagag nga atay baboy tadab atay buryas garod ko damagon na no anya iti sino ti tatang datay buryas sumutinsong batay na nang tay takong hangko ang munak kong tay di naramid da ka nakatalikod na mo idi ko ay 26 ako nga online gaya natay may lang apong patpatang na kastulata ka ilig lata apo nakangingi kay lata madlaw ko siya madlang tito tumpawon ha kasi kita dumaman ang agdingdingag dalang adalang ipadpadlaw na lang umus-usum dalang kita na lang agkat katawa lang apo da kita agdingdingag di saw-saw unto nung motivya jaki padpadlaw kung na umus-usum gaya man ako Until then, we have tomorrow to somehow. So have yourself a merry Christmas. ado napatangkong ka awampay dagiti awampay dati asawak ang nabayag mo dati yung halwalo adun sa mo na itin silipin nan napan nakilwalo siyempre madama lamot tata di jaya madama ka na doon na yung silipin na dato yun so nga sigurado na nangiyawit tibi mangiyawit daya ta na medyo nabayag ka ado ti insili na nagbalong ka silim ko na kung nakarta niya nga silipin niya nga silipin thank you kadagiti 27 26 apo 26
paunay talamuton ko man ang Angelina. Ang naman nakilamot ko na damad eh. Badi kanong ti iti words nga lamot nakpam nakikaan. Tanulamot ka no para baboy laong. Lamot kayo kung naman kayo baboy ko po nagimas pa nagsabsab da. Baboy manin. Happy watching kada kiti amin na po nga 24 million in the house. Thank you very much. Sino po dagiti simurot nga awan naga na pa dito eh. Ibaglakad dada ni Manang Angelina nga no recitation ko ni Manang Angelina ti kanayo nga may tudo. Talaga mut sir ko ni Manang Angelina. Ay sumut kanayon ko nga ibaga. Daman tayo kung ako may baga ka dadagiti babagat nga bisita ka. Hamong ibaga ti lamot madidata ko nada. Gusto na kay ruwamak, lamot ko nada mo. Best in recitation ni Manang Angelina ti tumtumpaw dito yung recite nga recite. So di ka na yung naka-review. Anong sa inyo abuti daytoy kang kanta po ng ititit ko apo ta medyo alaplap dakti agpatukarag iti at copyright na isong anusan yung 21 na nga naka-online. Hello kada kayo amin na po dagiti mamato dagiti idda nga kakawiwi. Iti style ko iti Pilipinas ada taon iti Pilipinas nga mga maulasan na po iti maulasan na po iti maulasan na po iti lamis na tubra Manang Angelina ko kwa malanak ti sako iti sako ti pa isako ka di gudwak ti bagik iti naglamis na naglamis si Jayame apa isako kay bala naksako iso daydi ti pangko di bagik gudwa ti bagik narigat tano sabay Pasko di mga Pasko January naglamis di Pilipinas ya kamo ano nagbalion ti panawon mayad jay sako napadasa man ang nagsako mayat ti sako ang sigurado nga yung pagsako ako masapol mo ang nadalot tano saan ka gagatul ka mo lang ikaw lang ti ulos na yung sako atas ladayi lang ti pangkwam mayat tanubag ka tanda kasangsang kabagkat. Hello 18 million in the house, thank you very much po dapay nabatbati nga 18 adapay 18 nalamis ka no latta sir kung ano man ang Angelina Cortez. Ibagada no nalamis ka no apo ko sumanglad ka no ti pawikan panagilog. Dapat nabatbati apo nga mga 17 minutes sakbay apo agpakadanak. Thank you very much kata kayo apo ti ananos yung makitotot ti Manang Angelina Cortez. Kita. I think I'll tell you what I would like for a Christmas, and I hope you won't forget. I only want a gesture that I can have from life to give my senorita something for Christmas time. On Christmas Eve I watch for you and I don't slip away. If I got no little something you feel that I sing. Here is Senor Santa Claus, I tell you what I think.
with Christmas Eve. Won't mean a thing if you're not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue heartaches start calling. You'll be doing alright with your Christmas so white, but I'll have a blue, blue Christmas. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue heartaches start calling. You'll be doing alright with your Christmas so white, but I'll have a blue, blue Christmas. Ding dong, merrily on high. Remember bells are ringing. Ding dong, merrily the sky. Let's ring with angels sing. Ding dong, merrily on high. Remember bells are Hello kadagiti po 21 million in the house. Maya lakad tipatpatan ko dito yen. Apo tati ubrang giti dua nga putot ko ta dyan kinedrik. Agpimpino da mo tani in pinunguna mo nedrik ti iska Stephen dati may sa ti manong nan. Pinunguna mo tani ini ka na batis iska Steve dito nga imanan di ba kakuna ilpay. Ang sasalawasawa dito yung kaawanan kasi. Hello to Eliane Domingo, 21 million. Amo man ang agsasaw nagrew-rew ni Drake, mangukinita, napanakinis ka Stephen Tedo nga imanan pinungunan. Ang makakarawon, so napangkunikat, awan pa mo ni May. Awang dagdi. Lakay ate amanong na nga mawan, duldaw. Kasama tis ka Step, na pinipalipulan dati imanan. Rew mo nga rew di batitin ta, hanang may kunail ta imanan. Isang mga narigat pa lang nga panawan, dagito ita at tawon ni dyan agdosing mauyong pa lang. Umana nga agsutsutil dang ibaga nga hamo ta kunaday di ubing kami ko ada kami kano uncle me di kano ubing ang kano mabaling nga pungupunggon iti ubing ta sigurado nga no kaslano na pungo kaslati nakaposas ka o no agbalinto nga kriminal o no maibalod ka nga dati kayup kiji babakat idi masapul ka no hamuay kaskas diyan kayup ubing narigat ti kwa madi nga pungupungwom ti ubing ta yadadayom agbalinto ka no nga madikan no kano ti kasjay umanang ko nada so nga nangag ko da jililang ko idi nga no agayayam kay may di po agpipindungo kami madi nga pungupungwom ta kaslap posas gamin da jay mabaling nga may balod wano nyan to nga ta dependen tumot kiditi ko ubing siyempre adan tulat ta kaskas jay na kukunada narigat no mo patpat yun sa usawon dagiti babakot ide siyempre adalat ta ajayas lagi ko natang di ba no agiyad matay no irward dati kano natay yan di balay aglalo aji lungon hanga mabalin nga isagid da di jayan tiri daw hanga mabalin ni amo pangasiyutan nyo isagid madikano kukunada nagadu nga madi jayan cho aw lang mutimayat ada na minsan nga nagpabunyag nagadua po ajay ubing nga binunyagan da nangana mat amo muti style na kanuno dagiti ubing nga mapabunyagan talimada
no agigid nanda nga mabunyagan into no agbabasa da as lagin nagaw dati sirib siya mat tinangubakan dati yubing amok mga estel dadya yen idi nalpas iti bendisyon na po ano po pa di ti bunyag da tinamayak intaray-taray ko yubing inwar jayanti simbaan tataji kano tano kano ado kayo nga agigiddan nga mapabunyagan aja giin nagaw da kano ti sirib to iso nga tinawayak sak mo ti amok da jay ti maray intaray ko ken nuar yan ti simbaan so kado amok nga ay nuugma iyunam ngayon na jubing nga malwadam lang matahan nga muna nga agad siya alwadam ano itaray mo baka mapatulob kayo delikado agpaypayso aja manang uri daji kumanen dajay no da kagidam mo nga agkasar masapul nga umuna kayo nga muna kasi no modo di kayo kano ti grasya nagadu style da kuha na magkini lang dati ko ka na mo dati kiskas tape sa bagay hanga na po school kiskas tape ang mamana paypayso ko na da ado dati bagabagada diba tapi ko nada di jayan ti istorya dagiti bagat nga no agkasar ka kano hamo nga pulos nga padas-padas iti trahe di Buda no malpas ka kano nga agsukat no nalpas nga nagapudya simbahan mo wagwawagwag gibadbado yo ay wagwawagwag mo kano malisang ka agpaysunsa sa bagay hanga siya awam mo tinalisan nga madantik gami nga kasjay adantik nga nabayag da nga naganak alisan sabay-sabay nga nakabuo da iti anak da tawag-wagam ka doon gibadbado kasi diyan madi ka doon wag-wag nagadung may parit ti style ti Ilocano ingato da pay jay kandela dagitay agbunyag tapos dajay agbunyag pa di ba kolektaan da dajay kwa agi jay ganti igam yung ninong dulin da dajay adya ka mo ati kandela ni yan adan sapay laeng ati kandela na idinagbunyag samantala ti sperma tayo jay Pilipinas no makita tayo iso paglampaso tayo di sperma I love to manang Adelina si kagaan ni manang Adelina Portuguese ingato da pa jay kandela dagiti agbunyag ko na. Hindi ba yun nakangato mga sigod sa manang? Nakangato sama dagiti kandela gayubing. Bagada pa yung ano dagiti madamatag kasar kakabsat ajag sinditi kandela. Pay sudadya da kayo nga pabakat. Apay sa manang Adelina nga Portuguese dagiti kano kasar ka no madip da jay gang tanda nga silaw da jay kandela dagiti adobyo kun nobya masapul nga gidanda aglalao no madip ka no may santo katakwada iti muno na nga matay kaslakas jay iso nga alwadan nyo anak ko at pananggangat yo dagiti kandela dagiti nobyo kun nobya kasi iti bilbilin da nagado nga sa sarita di ugma masapul nga dagiti aabay masapul nga anadanda ti agangat iti ajay tanuhan maedep da di kandela dati nobyo no nobya no sinuti mo na maedep iso lang iti mo na matay ka no kano handa maedep ka ginin nuray dalatan at nagadong amok kita kakas dyan idi gitu ubing no ag sakit naman di ba aguyuyik daw no ag compulsion da dito gurigurda di ba ibagada kami no sangit-sangit tubing lalo di batit da no sangit-sangit kadag kasi agwaris ka dito kwatada kanu ada kanu sarungkar mo kung kunada lalo sangit-sakita warisa mida agwaris ka bagas pay sumsamo dagiti apo tano agwaris ka sumgar ka aglalo ati udong aji udong manang no nakababati jubing ay pamoyabado ng agmalmalam sa mualan aw udong mo aglawlaw ka balay idi
makuha ka, sumgar ka mo. Pay sunsa, nagyan kan. Ala, 15 minutes lang na po, dati 19 million, nga buy-buyag, dengdengag. Thank you very much kada kay amin na po. I-review na gini, awan na ko na yun, da kay pay lang. Ni Melanie, Melo Jane Tolentino, ni 2020, kastamit ki ni Melo Jane, ni Duapay ko tinagan ni Melo Jane nun. Ni Ezra, ni Nicole Beltran, ni Heidi Pinol, ni Frederick Dian, kastamit kin ni Eliane Domingo, ni Chenny Labor, ni Adelina Portuguese, ni Daniel C. Channel, ni Ateya de los Santos, kastamit kin ni Arceli Lizardo, ni Hamad Alaibani, ni AJ Uganisa, kastamit kin ni Manang Perlita Glipay Manchas, ni Manang Angelina Cortez, ni Glenn Molina, kin ni Lorna Domingo. Sinowan nagan na po ang buya. Akin ni Marjorie Mabun, Sino ti awan tinagan na present? Sino aja nag-present? Bungkas dia kan ko na ni Manang Angelina. Akin ni Fertilize Baby. Ni Fertilize Baby po. Adaking kan ate Athens de los Santos. Maulaw na ta Athens. Ateya de los Santos. Di manang Perlita Glipay Matias at dandadam manang present ko na. Ala ka gyamyaman nak kada kaya po istorya on dagiti kadaanan. Sumaro no live nakman ka i-research ko dagiti kadaanan nga kaun nawidan dagiti lilang lelilong tayo ta kakatawa kayo. Won ko na yung muyo dadya kan nawidan. Thank you very much kadagiti 18 million adala nga po nabatbating nga 13 minutos nga minutos sakbaya po agpakada na ka po. Awan pay ni Mami Ma ay talaga nga do insupot na ninsilipin na. Thank you kini Manang Perlita Glipay Matias, ni Melanie Oganisa, present sir po nana. Lauri do nagbuya kung saan basta simbrag ka po nagpa-present dito tama bunot ko isulat na po ti mga bakit tano awan ti pagkukunaan da. Nagyaman na kapo kada kayo amin nga buya. Ano sa inyo datoy kwa tayo. Datoy 20 million 12 minutes. Dati man na po iti para kada kayo amin 2023. Sala-sala kayo, budot-budots. Sino ti awan nagan na po? Present kayo. Hama na gaya, ayayam na, pipinukaw ta, siyempre. Thank you mo ta ating tiliw-liwa ko na namang Perlita. Ala ko umanang tayo brown tayo no ang kastoy lalo syempre no dati ti balbalay tayo abuya tayo TV mabalim mo latang maya mo lataki di atag buya TV no da mabuya o sakta no malpas ti live ko agbiro ka mut dagiti naka-live agbuya na mut syempre no buya ang dagiti agla-live agbayad da mut buya tumida. Talagang inaldaw sa mo dato yun isupay ti ko na ni Mami May ko agdang magkanya awan tinaka live awan mo mabuya ko na syakti buya ko muna ako na muna ka naadi ko ni Mami ti live puray siya mo no ka di ka mag-live on ko na nandito naka-live ka nga live hanggang makapudpud no nag-live ka na tagdabuya on ito no agla-live na di ka ba malpalmas kag-live on
Nga po. Maulawak Mildred no kas dyan. Malpas live mo sir, buyay kon agita live mo nga daddo maka na ni Manang Angelina. I-play mo aja manang kwa mga 2 oras tapno tikas taga sigurado nga pumasok. Tawaray 2 oras lang ti buyam sabay maturog ka uno naka-play, okay latan. Aglalo dagiti sound ipanyo. Inya okas ti pamayan tayo tano ti kasta ka na may mayat ate ayam jo. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21 lang tinaalak nga nakinagan dito eh. Ti pamayan tayo dito ko duwa nga maudi iti mga bak. Ajay duwa nga maudi ti mga bak apo no sino ti mabunot ti munawan basta duwa ti mabunot 21 nga entry kaya tagpakita na ko. Bunot tayo. Duwa nga maudi apo. Lawon duwa nga maudi. Ti mga bak 21 ti entry apo nga na nang take. Okay, umuna nga may cut ni apo Eliani Domingo. Eliani Domingo, maturog ka na din. Sumarunong may cut ni Manang Perlita, aglipay matyasan ka pa'y maturog manang. Okay, duwa po ti may cut maudi, hindi maudi so ti mga bak, ang mapilpilin. Next nga may cut, goodbye, Ezra Ortega Gumarang. Tanoda mo lang suspense na. Siyempre mayat. Kaslabo ako. Next nga may cut ni Melo Jane Tolentino. Melo Jane Tolentino po, naikat kan. Ipakita mo lang Okay, next nga may cut. Hangko kapilpilyin. Narigatek si Sweetie ka po. Ay pari na po Diyos. Next, ni Apo Fertilize Baby, may cotton. Mamaturugon Ezra. Fertilize Baby, goodbye. Next, may cut ni Heidi Pinol. Mamaturugon ni Ma'am Heidi Pinol. Next nga may cut kakapsat, duwang mabati ti mga bagiti sag dua gasot 50 pesos. Goodbye Lorna Domingo. Magluluto ni Lorna. Goodbye Lorna. Next nga may cut apo. Next nga may cut. Ako tayo suplay ko nakita. Next nga may cut apo ko ni Frederick Dejan Castillo. Goodbye Frederick. Next nga may cut apo ni Hamad Alaibani. Hela Hamad Alaibani. Next, Lorna Domingo. Goodbye. Ang kape po mapanaw Next yung may katapo ko ni Daniel C. Channel. Next nga may cut. Sino ti lumablaba? Ni QWERTY 2020. Goodbye 2020. Next nga may katapo ko ni Marjorie Mabun. Next nga may cut. Next nga may cut kakapsat ko ni Manang Angelina Cortez. Next nga may cut manin po ko ni Manang Adelina Portuguese. Goodbye Manang Adelina Portuguese. Hello to sumarunong may katapo ko ni Jenny Lover kakapsat. O kita nyo Basiton. Next na may cut ni Glenn Molina. Goodbye Glenn Molina. May cut ni Ading. O Ading ko talaga na i-cut. Next nga may cut kakabsat. Next nga may cut ni AJ Uganisa. AJ nag-cut ka na AJ Uganisa. Balitad lang. Next nga may cut kakabsat. Next nga may cut ni Ateya de los Santos.
Bye-bye. Ateya de los Santos awan lata ko na nagasa. Okay. Adalang talon talo apo. Ang talo na bati idin ganyo. Sino ri talo? Dua mga bakito yan. Iti aglablabang ko ni Ateya de los Santos ni Nicole Beltran ken ni Arceli Lizardo apo. Mangikatalak ti maysa isunti mga bakit na udi nga duwa. Asino ti maikat kanya dapo? Ang wakit kita malinis. Legal. Hello kada kayo amin kakapsat. Kasino iti dua nga mabati kakapsat nga mga bakit isag si 50 nga pesos reload pang module dagiti ubing di Pilipinas. Ni kanakan, ni auntie, ni uncle, ni lilong, ni lilang. Amuyo kakapsat iti kada dito nga panahon ko. No sino pa iti babagat iso pa iti na-addict ti Facebookon. No, kasano ko adik di katubing, kastamo di babakutan, no, nilalakaya, ang kasam data. Tayo di kayong kapanawanan da, awam ti face, awam ti cellphone da, idi, katatada cellphone, so nga maadik mag, iti babagit nga gaya, ayam iti Candy Crush, kataglalaw ka. Makita yung dati ka, rupak. Talagang makita yung dati rupak, naikadatay ko anan. Hello, 56 14 million. Awan sa amin tinagang po. Eliani Domingo, niya nga awan, Eliani, naalaka ko muna, nagkaton. Eliani Domingo, nagkat ka na Eliani na niya nga awan, tinagang mo Eliani na Ang agdungdug ni Eliani, Alang nga kung ipan, iso ka dinamag ko na sino ti awan nagan na dito, ready, nalpasong, kuna niyo, baglakad naman talaga ako na. Hello to Teresa Silaw. Hello Teresa Silaw, awang gayam ti at moderator. Aguni ka adi nga pa eda ka magayam dita. Amo mo yung pandatay. Amo mo yung baga nga daka. Di ka awan nagamon. Ang madalagan ta ipangkanto no rilong kagbuya no sumaruno. Adanto nagamo no sumarunon. Ibaga nga dagi aga sumurag agbuya kayo na. Ag present kayo ta numalak. Daka magayam. To Maria Teresa Silaw at apay gamin ubrami dik nangag ko na ni Adriana kung ano dengdengag kamot kami naka-open lang yung cellphone mo. Okay kakapsat dahil ito yung nagtidwa nga mga bak ikataglamay sa ka ikatattimay sa aputap no amuta yun no sino ti mga bak kadakwata. Ready. Kinulog, pinirit, kakabsat, pintada, kawakonada. Maria Teresa Silaw, awang kamo nakita yung sige dahating iso nga ag-present kay so nga next time ka na danto naga mo sa marano kaya nga to agbuya, ikang kwanto tinaga mo. Promise. Siyempre buya ka, barbaran mo ka. Nakapay nangabagsak ka di ka na yung agabak yan niya ito kagitidwa nga Domingo ni Aliani maburak ko na mubarak at adong nagado nga piles ko apo dagiti linolod ako nagado kiti nga babak ni Talbo ni Evelyn Talbo ni aglalawk nagaduda. Okay dato yan dahil ito yun na po iti may katate may isa gura kayo lang tayo sampay ang kapay mga bakkanto sumaruno amom yun no si kanto ti mga bakkan na Burias ngay parapol ko yung problema no kasano ti papanan na dahil Burias no kasano ti panang patulot tayo pawebil tawon no ipos office tawon no kasano pamayan na no OFWs ti mga bakto tahaan na maala mabalin na mga ipatarakan mabalin na ipatarakan tanong to na masapul na uno ipalitsyon na kakapsat dahito yan may katon ikatisunan ikatukon iti may kat kakapsat iso ni Nicole Beltran may kat ni Nicole Beltran kaya nasa tinangabak apo the Arceli Lizardo nangaba man Arceli Lizardo kini ni Ateya de los Santos Arceli Lizardo kini Ateya surat ko apo kayo to ko mako Ateya de los Santos sino na dato is number yun to apo
Kini Arceli Lizardo. Na Arceli Lizardo, ado inaba na dito yayang kon. Hello to Arceli Lizardo. 50 pesos preload, 50 pesos preload. Nakalista na po. Kada kayo amin na po nga nagbuya. Thank you very much, Maria Teresa. Okay, winner tayo po ka ni Arceli Lizardo, kini Atea de los Santos. Natapay lang. Hangapin manaw ni Arceli ka talaga. Ni Arceli. Opo, naku mahala ko kunana. Tiya po ni Arceli. Atea de los Santos, kini Arceli Lizardo po ti winner tayo. Yan. Malinis kakabsat. Oy, subli dito oy. Ala, DJ. O datoy iti kadagupang dagiti nagbuy-buya iti panagla-live ko iti YT. Ket gaputa yikunak ati nagbunutak apo ipang ko dito inayong ko nakanayo na. O another kaya yin puntos yun. Dati na hello to kata kayo amin na po nakapan dito yun mapunod to siguro dato yun sa matanon. Bye. Congrats ka naman po na ni Maria Teresa Pisilaw. Thank you very much for watching po. Giyama-yama na kaputiranos yaw. Good night. Kata kayo amin. Thank you. Bye. Agiyama na kapo. Thank you very much. Hindi aranos yaw po. Nalpas ko tituang orasan. So nga thank you po di talong smawelos. Kata kayo amin nga nagbuya. Agiyama na ito yung motivya. Bye. Bye-bye. God bless. Keep safe everyone. Bye-bye. Thank you po. Thank you. Apay ni Mami May mga kanto mo padamdaman. Bye-bye. Bye-bye po. Ingat po kada kayo amin nga OFWs. Bye-bye. Thank you very much. Terano siya po nga nangkat kadwa konto yung motibiyan. Bye-bye.